Magandang araw, Central Luzon. Simulan na natin ang mga naging tampok na kaganapan sa unang araw po ng pagbubukas ng 27th North Luzon Area Business Conference dito sa Laos Group Event Center, Ciudad San Fernando, Pampanga. Mga oportunidad sa franchising business, tinalakay. Philippine Chamber of Commerce and Industry, pinangunahan ng Chamber Management Workshop sa Laos Group Complex. Sektor ng pagsasaka sa Central Luzon nakilahok sa komprehensibong agribusiness summit. Pagpapalakas ng pagnenegosyo at malayang kalakalan sa Northern at Central Luzon, tiniyak ng PCCI Regional Governors. Bukas na oportunidad sa pagnenegosyo at tamang estratehiya sa malayang kalakalan ang hatid po ng taunang North Luzon Business Area Conference na ngayon ay idinadaos dito sa Laos Group Event Center sa Ciudad San Fernando, Pampanga. Sa tinaguriang Golden Age of Infrastructure ng administrasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte, iniakma sa temang kung tawagin ay North Luzon. This is our time, inclusive growth and prosperity through countryside business. Dito, inaasahan ng malawakang partisipasyon ng ilang mga mamumuhunan sa bansa, mga negosyante, stakeholder at ng mga opisyal ng pamahalaan. Sa ika-27 taon ng NLABC, pinangunahan ngayon ito ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry o PAMCHAM. Katuwang ang mga representative ng pinakamalaki at kilalang organisasyon ng mga negosyante sa Pilipinas, ang Philippine Chamber of Commerce and Industry o PCCI. Ito'y mula sa mga kinatawan ng PCCI Regional Governor sa Cordillera Autonomous Region o CAR. Pinangungunahan ito ni PCCI CAR Regional Governor Ernest Panis. PCCI CAR Member Mr. Daimler Cuyan, President PCCI Baguio Benguet. Mr. Rex Balong Angay, President PCCI Benguet Chapter. Sa Region 1 na pinangungunahan ni PCCI Regional Governor Alexander Ang. Kasama ang mga miyembro nito na sina John Y. Chan, President PCCI La Union. Cynthia Esguera, Acting President PCCI Eastern Pangasinan. Andre Abalos, President PCCI Metro Dagupan. Ricardo Tolentino, President PCCI Ilocos Norte. Dr. Esperanza Lahos, President PCCI Vigan City. Sa Region 3, pinangunahan nito ni PCCI Co-Chair Gregoria Gigi Simbulan, kabilang ang Region 3 PCCI member Mr. Orlando de la Peña, President Bataan CCI. Ms. Cristina Tuzon, President Bulacan CCI. Mr. Arsenio Valdez, President Metro Angeles CCI. Mr. Ruben de Guzman, President Metro Olongapo CCI. Mr. Reynato Arimbuyutan, President PCCI Nueva Ecija. Mr. Alvin Belarmino, President PCCI Tarlac. Engineer Edgardo Alfonso, President San Jose Nueva Ecija CCI. Mr. Danny Piano, President Subic Bay Freeport CCI. Mr. Jess Nicdao, President Pampanga CCI. Katuwang din sa malaking pagtitipon si Mr. Renato Romero na kumakatawan bilang ABC Conference Director ng 27th NLABC at Chairman Emeritus ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry na si Mr. Levi P. Laus. Nakibahagi rin sa makasaysayang ika-27 o 27th NLABC ay ang ilang Board of Directors and Officers ng Philippine Chamber of Commerce and Industry na sina Mr. Robert E. Lim, PCCI Vice President for North Luzon and Chairman 27th NLABC, at Philippine Chamber of Commerce and Industry President na si Miss Alegria Sibal Limhoco. Sa
Sa unang bahagi po ng 27th North Luzon Area Business Conference, naitakda ang Plenary 1 na ukol sa mga oportunidad sa larangan ng tourism o mga negosyong patok sa pagpapalakas ng turismo sa North Luzon o ang tinatawag na developments in ASEAN tourism and emerging opportunities for North Luzon. Mula sa isa sa mga kinikilalang institusyon ng edukasyon sa Central Luzon, ang Holy Angel University. Dito ngayon magiging kabahagi ng makasaysayang 27th NLAB C. Ang Holy Angel University Choral na may 16 na choir member na pinangunahan ng kanilang conductor na si Mr. Eric Robert Santos. Sa unang bahagi ay ang Doxology, Our Father at ang National Anthem o pambansang awit ng Pilipinas. You may now take your seats. Thank you so much to Holy Angel Choral. Kabalikat ang ilang stakeholders, mamumuhunan at mga ahensya ng pamahalaan na nakatutok sa mga proyektong magiging bukas sa mga micro, small and medium entrepreneur. Dito inaasahan ang pagbabalangkas ng mga resolusyon na pupuno sa mga pangangailangan o kung tawagin ay match-up business opportunity ng mga negosyante sa buong rehiyon. Sa Plenary 2, dito inaasahang tatalakayin ang mga potensyal na negosyo na hahaligi sa pundasyon ng pamosong programa ng Basis Conversion Development Authority o BCDA, ang Build, Build, Build Project. Mr. Daimler Kuyan, President, BCCI Baguio, Benguet. Mr. Rex Barrow Ani, President, BCCI Benguet Chapter. Mr. Godfrey Dawin Domino, President, BCCI Cubao Chapter Incorporated. Let's now call on from Region 1, headed by the Regional Governor, Alexander M. Ah. Mr. John Y. Chan, President, CCI of La Union.
Dr. Esperanza R. Lajos, President, Vegan City, CCI. Mr. Marlis Gonzalez, President, Western Pangasinan, CCI. We now proceed with Region 2, headed by the Regional Governor, Floyd Velasco. How about a round of applause, please? Reverend Dr. Samuel Garcia, President, PCCI, Cagayan. Mr. Simplicio Cabello, President, Isabela, CCI. Mr. Gary Chong, President, PCCI, Southern Isabela. Make way for the host region, Region 3, headed by the Regional Governor and the 27th North Luzon Area Business Conference co-chair, Gregoria and Gigi G. Simula. Mr. Orlando De La Peña, President of ICCI. Ms. Christina Tuzo, President, Bulacan, CCI. Mr. Arsenio N. Valdez, President, Metro Angeles, CCI. Mr. Ruben de Guzman, President, Metro Olongapo, CCI. Mr. Renato C. Arimbuyutan, President, PCCI, Nueva Ecija. Mr. Alvin P. Bellarmino, President, PCCI, Tarlac. Engineer Edgardo A. Alfonso, President, San Jose, Nueva Ecija, CCI. Mr. Danny Piano, President, Subic Bay, Freeport, CCI. We're proud to present to you from the host chamber, President Pampanga CCI, Mr. Jess S. McDowell. Chairman Emeritus of Pampanga Chamber of Commerce, I want a big hand for Mr. Levy P. Laos. Together with the 27th North Luzon ABC Conference Director, Mr. Renato G. Romero. BCCI Board of Directors and Officers, Mr. Robert E. Lim, BCCI Vice President for North Luzon and Chairman of the 27th North Luzon Area Business Conference. How about a round of applause, please? Make way for the President of the Philippine Chamber of Commerce and Industry, Ms. Alegria Sibal Limhoco. Accompanied by the PCCI officers and Board of Directors.
round of applause, please. May we request everyone to please rise to honor the entry of colors. Bayang magiliw, peles ang silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, nguyang ka ng magiting, sa manlulupi, di ka pa sisilip. Sa dagat at bundok, sa simul, sa langit mamakha, may dilagang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagbibigay, ang bituing na araw niya kay na pamay di magdidilim. Lupa ng araw-awan, aking pagsinta mo'y langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mga api, ang mamatay na dahil sa'yo. May we request the dignitaries Kapampangan bisakwak, kinglegwananing alaya, gabunding pantas at marangal, sibul ning lugod, karinaning tepangan, batis ning katalaruan, at panamdam makabalen, ligaya mi inget payapa, king malugod mong kandungan. Kapampangan sa lening legwan, kapampangan sandalaning katimawan, kilugding pusumi, atin kang dambana, luit ka, palsintan ming kapampangan. Luit ka, palsintan ming kapampangan. Kapampangan sa lening legwan, kapampangan sandalaning katimawan, hilugding pusumi, atin kang dambana. Luit ka,
You may now take your seat, but may we request the dignitaries to please proceed on stage for the photo op. Check, hey, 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 hey. Check, check. Bawat delegado ng Philippine Chamber of Commerce and Industry PCCI Regional Governors ay taunan nitong pinaghahandaan kasabay ng pagtalakay sa magiging forma ng ekonomiya ng Pilipinas sa mga rehiyon ng bansa. Dito, inaasahan ang komprehensibong pagtalakay sa larangan ng sistema ng kalakalan o trade, teknolohiya, financing o pananalapi. Thank you so much. How about a big round of applause?